Balita, binigyan po ng pagkakataon ang nasa 256 na persons deprived of liberty o yung PDL sa Pangasinan Provincial Jail na madalaw ng kanilang kaanak sa isinagawang open dalaw bilang bahagi ng Prison Awareness Month ngayong taon. Idinaos ang aktibidad kahapon Oktubre 26 kung saan tinatayang nasa 623 na bisita ang dumalo upang makasama ang kanilang mga mahal sa buhay. Karaniwan ay mga visitation schedule lamang mula sa Lunes hanggang Biyernes mula alas 8 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon. Ngunit binuksan ng himpilan ng dalaw kahapon araw ng Linggo bilang espesyal na pagkakataon para sa mga PDL. Mahigpit pa rin ang pagpapatupad ng Provincial Jail ng patakaran pagdating sa seguridad tulad ng screening at pagkumpiska ng mga ipinagbabawal na gamit. Layunin na naturang programa na suportahan ang emosyonal na kalagayan at rehabilitasyon ng mga PDL sa pamamagitan ng pagpapatibay ng ugnayan sa kanilang pamilya at mga taga-suporta. IFM News. IFM News. IFM News.